This is the second part of the factoring technique na itatakal natin. Previously, dun sa previous video ay natapos na natin yung factoring by GCF, difference of two squares, and then factoring by grouping. So dito, itatakal natin yung quadratic factoring kung saan yung A is equal to 1 and then yung A is greater than 1. Okay. Tingnan naman natin yung quadratic equation. Di ba ang quadratic equation nasa form siya ng ax squared plus bx plus c. Di ba? So, dito sa technique na to, wherein ang a natin is equal to 1. Yan. So, halimbawa, meron tayong example na parang redundant, no? Halimbawa, tapos example pa. X squared plus 5x. Ayan. 5x plus 6 is equal to 0. So, ang gagawin natin dito, kukunin natin yung c. Ano yung c natin dyan? So, we have 6. Ayan. After that, kukunin natin yung kanyang factor in such a way na yung kanyang factor, pagka pinag-add mo ay equal to this one. Considering all the signs, ha? Yung b. Ulitin ko. Kukuha ka ng factor such that pag pinag-add mo will be equal to b. Itong nasa middle term. Yan. Ano yung factor ng ng 6? Halimbawa ay ano yung factor? 6 and 1, di ba? 6, 1. Kasi pagka pinag-multiply mo yung 6 and 1 is 6. Ano pa? 3 at saka 2. Diba? Kasi 3 times 2 is 6. Ayan. So, ano sa tingin nyo yung dyan? Ito is 7, di ba? Ito is 5. Tama? So, yun yung nagmi-meet dito. Therefore, ang magiging sagot natin dyan is, ito yung gagamitin mo. So, x plus 3 and then x plus 2. Ayan. So, ito yung example letter A natin. Halimbawa. Nakuha nyo? Sige. Yung gawa pa tayo ng isa. And if we have here x squared plus 12x plus 20 is equal to 0. Actually, kung gantong mga pwede nyo na siyang matain eh. Sige. Ano sagot dyan? Ano yung factor ng 20 such that kapag pinag-add nyo ay equal to 12? 1, 2, 3. That is 10 and 2, di ba? Kasi 12 plus 2 is equal, 12 plus 2. 10 plus 2 is equal to 12. So, pero 2 times 10 is 20. Right? Actually, maraming factor si 20. O, sige, i-list down natin. So, si 20, pwede siyang 20 multiplied by 1. Ano pa? 10 multiplied by 2. Ano pa? 4 multiplied by 5. Oh, sige, yan lang. Eh, ano to? Pag pinag-add mo, di ba 21? Ito naman, pag pinag-add mo? 12. Ito, pag pinag-add mo, 9. So, ano yung magmi-meet dyan? Magsasatisfy this one. Right? So, ibig sabihin, ang kanyang factor ay 10 at saka 2. So, we have x plus 2 and then x plus 10. Nakuha. Kasi pagka pinag-multiply nyo to, dinistribute nyo yan. So, eto din yung magiging sagot niya. Maliwanag na. Gusto nyo pa ng isa? Sige, isa pa. Kuha pa tayo ng isa. I-adjust lang natin yung ating writing pad. Ayan. Letter C. Pangatlo. Ayan. Bibigyan ko kayo ng isang example na habang sinusulat ko ay nasasagot nyo na sa inyong utak. Sige. X squared minus 10x plus 9. O, ano sa tingin niyo is equal to 0?
Ha? Tama. That's negative 1 and negative 9. Bakit? Negative eh. Kasi consider nyo yung sign ha. Kasi kung plus to, hindi dapat plus. Yan. So, ang mangyayari dyan is, sige, gawin natin. We have here, ang kanyang factor ay, ano yung factor ng 9? 9 is 9 and 1. Ano pa? 3 at saka 3. Yan, kailangan natin negative. So, ibig sabihin, negative times negative is positive 9. Yan. Pwede rin siya actually positive 9 plus times positive 1. Ayan. Pwede rin siya actually negative 3 multiplied by negative 3. Positive pa rin yun. So in this case, pag pinag-add mo yan is negative 10. Ito ay positive 10. This one is 6. This one is negative 6. So ano magsasatisfy dito sa negative 10? So that is, x minus 1 at saka x plus 9. So, ganun lang po sa mga problems na when a is equal to 1. Okay? Yung ipinakita kong technique ay para lang mabilis nyong masagot yung quadratic equation. Ma-factor out yung quadratic equation. Pinalitan ko nga pala kanina yung kasi dapat negative 9 pala yon dapat. Negative 9, positive yung ilagay natin. Okay, siguro, sir, pwede bang gamitin natin dyan yung quadratic equation na, na function? Pwede naman. Kaso nga lang, mag-undergo ka ng isang process. For example, ano nga yung quadratic equation natin? Kasi nga, yung quadratic function natin is, alala nyo pa, para makuha natin yung factor ng x. X is equal to what? Negative b plus minus square root of b squared minus 4ac, di ba? Maalala nyo pa yung algebra class nyo, multiplied by 2a. Sige. So, sa case na to, ano yung ating b? Ang b natin dito is negative 10. So, we have negative of negative 10 plus or minus of b squared. That is negative 10, the quantity squared, minus 4. Ano yung a natin? 1. Di ba? Ano yung c natin? 9. Correct? So, over 2a. 2 times 1. So, kung titignan nyo dito, ang mangyayari dyan, negative times negative is 10. Positive. So, positive 10 plus and minus of, tingin nyo, 10 squared is 100. 100 minus 4 times 9 is 36. So, 100 minus 36 is 64. So, 64 over 2. And may adjustan pa ba? Meron pa naman. Yan. So, therefore, nasaan na yung cursor natin? Yan. Ano yung magiging sagot niyan? So, here, 10, okay, plus and minus of square root of 64 is 8, di ba? Over 2. So, ano yung mga factor natin? Magiging factor natin dyan, labas na nga natin dito. Yan. Ang magiging factor natin is, x is equal to 10 plus 8 over 2, and that is equal to
ano, and that is equal to 9, right? Kasi 18 divided by 2 is 9. Yung isa naman is 10 minus 8 kasi plus or minus 2 eh. Over 2, and that is equal to what? 10 minus 8 is 2. Divided by 2 is 1. Nakuha? Yes, sir. Doon sa ano is negative 9 at saka negative 1. Tama yon. Kung titingnan mo, sige, susulat ko dito ha. X is equal to 9. Ilalagay natin sa kabila. So, x minus 9, di ba? Is equal to 0. Etong isa naman is x is equal to 1. So, ilalagay natin x minus 1. So, kung titingnan nyo dyan, di ba yun yung kanyang factor? Yun, yan yung pala, nasa taas. Ito. Yan yung kanyang factor. So, pwede naman yon. Nga lang, mag-undergo ka into a process. A process ng quadratic equation. Ayan. Okay? Subukan yung gamitan ng quadratic equation dun sa mga previous na example natin. Halimbawa, dito sa number 1. Ayan. Gusto niyo bang kunin natin? O, sige, tandaan nyo. Ang kanyang factor ay x is equal to negative 3 and then x is equal to negative 2. Sige, subukan natin kunin. So, ano yung function natin kanina? Parang ang function natin is x squared plus 5x plus 6 and that is equal to 0, di ba? So, ang nakuha natin is x plus 3 and then x plus 2. Kasi nga, yun yung pagka pinag-add mo to, yun yung magiging middle term. Pero gamitan natin siya ng quadratic equation. Yung quadratic equation, x is equal to negative b plus minus ulit square root of b squared. Diba? B squared minus 4ac. Pakita ko lang para masanay kayo. Over 2a. Right? So, ano yung b natin? Ang b natin is 5. So, negative 5 plus or minus square root of ano yung 5? B squared. 5 squared, diba, is 25, right? And then 4 times 1, ano yung c natin? That is 6. 4 times 6 is 24. Yeah. Over 2 multiplied by 1 or 2 lang. So, therefore, ano magiging ano yan? 25 minus 4, 1, diba? Square root of 1 is 1. So, negative 5 plus minus 1 over 2. So, ano yung mga factor niya? So, magiging factor niya, x is equal to negative 5 minus 1. Unahin natin yun. And then over 2. And that is equal to negative 6 over 2, di ba? Negative 6 over 2 or that is equal to negative 3. Okay, yung isa naman is negative 5 plus 1 over 2, and that is equal to what? Negative 4 over 2, or that is actually negative 2. So, therefore, ang x mo is negative 3. Pag ilalagay mo sa kabila, that is x plus 3. Hindi na nakita. Solve ko lang ng solve, sir. Okay, so ito na. And then yung isa naman is, ito. X is equal to negative 2. And then x plus 2. Ayan. Notice, guys, pareho sila nung nasa taas. Diba? Ayan. Ito, kunin natin ko tayo ng ibang kulay para notice, ito, pareho sila dito. Right? Ayan, pareho sila. So, ibig sabihin, pwede siyang quadratic equation din. Gamitan ng quadratic equation. Okay? Okay, puntahan naman natin yung technique number 5. It is quadratic equation in the form ax squared plus bx plus c wherein a is greater than 1 naman. Kanina ay a is equal to 1. Ngayon,
Paano naman kapag yung A is greater than 1? So, meron ng coefficient yung x squared natin, numerical coefficient. So, what we will do, tingnan natin yung isang example na to. I'll give you an example. Bawa, paano kapag meron tayong problem na ganito? So, we have here 2x squared plus 7x plus 3. That is equal to 0. Now, ang gagawin ninyo, kukunin nyo itong, pili tayo ng ibang kulay ha, para visible. Kukunin nyo itong first term at saka yung last term. Numerical coefficient niya. So, ipag-multiply yung dalawang yan. So, that is 2 times 3. That is equal to what? 6. Yan. Hanapin nyo ngayon yung factor niya such that kapag pinag-add nyo, makukuha yung middle term. So, ano yung factor ng 6? So, yung 6 natin, ang kanyang factor ay ano? 3 at saka 2. Tama? And then, ano pa? 6 and 1. Right? So, ngayon, nasaan dito? Ito, pag pinag-add mo, 5 lang yan eh. Pag pinag-add mo to, ito ay 7. So, ibig sabihin, ito yung magsasatisfy ngayon dun sa function. Now, anong gagawin nyo ulit? Kuha tayo ng kulay. Ang gagawin nyo dyan is that, kunin nyo itong first term. Ito, part na yan. So, lalagyan nyo 2x squared. And then, mamaya doon sa dulo din. Ngayon, itong mga nakuha yung factor niyan. For example, ito 1 plus 1x. Ha? Gawin yung ganon. And then, yung isa naman is, kunin nyo to. Lalagyan nyo naman ng 6x plus yung dulo plus 3. Okay? Kukunin nyo ngayon yung kanyang GCF. Ano yung GCF nito? Yung GCF niyan ay x. Tama? So, labas natin yung x. Ano natira dito? 2x plus 1. Diba? Dito, ano yung kanyang GCF? 3. Okay? So, positive 3. Lagay natin. Ano natira? We have 2x plus 1. So, that pagka pinag-multiply mo to, pupunta din doon. Ano napansin ninyo? Ito, common na siya, di ba? Dito sa dalawang to. So, ilalabas natin yung common. So, 2x plus 1. Ano natira? X plus 3. So, ito na yung factor niya. So, 2x plus 1 times x plus 3. Pag pinag-multiply nyo to, babalik siya dito. So, gusto nyo i-multiply natin? Sige. Para lang ma-check natin. So, 2x times x. That is 2x squared. 2x times 3, that is plus 6x. And then, plus x plus 3. Okay, so we have, simplify natin, 2x squared plus 7x plus 3. So, ganun pa din, di ba? Bumabalik siya dito sa original equation na to. Ayan. Okay? Sige, isa pa. Mga tayo ng isa pang example. Burahin ko lang to ha. Para mapalitan natin. Ayan, delete. Okay. Brush. Paano kapag ganito yung problem? Ako, ibang kulay. Para mas visible. Yeah. Pagkaganto yung problem. If we have here 3x squared plus 17x plus 10. Now, sige nga. Kaya niya bang matain yan? Is equal to 0. Ang sabi natin kanina, dapat pag multiply natin yung numerical coefficient nung una at saka nung dulo, yung A at saka C.
So, kung ipag-multiply natin yan, anong magiging sagot? So, we have 3 times 10. Of course, that is 30. Actually, kaya na nang sagutin sa utak nyo lang yon. Pero, for the sake, para maintindihan, ay isusulat natin. Ano factor ng 3? Para mag-satisfy, ng 30, para mag-satisfy ng 17. So, yung 30 natin, example, ano yung factor niyan? Ang factor ng 30 ay 15 and 2. Diba? Ano pa? 6 at saka 5. Ano pa? 30 at saka mali. 3 at saka 10. Yun yung factor nito. Ayan. O pag pinag-add mo dito, ano to? 17. Ito ay 11. Ito ay 13. Ano dyan? Alin dyan yung factor na magsasatisfy? Dito sa 17. At dito ba ito? Yan. So, yan yung gagamitin natin. Ano sabi natin kanina? Isulat natin yung first term, 3x squared, and then isasama natin yung isa. Ayan. Whichever yung ano dyan, pero mas practical yung mas maliit. So, I have 2x. Ito yung second term ay ito yung sa isang factor Okay, yung isa naman, yun natin yung 15. Nalagyan natin ng x. Saka natin kukunin yung dulo na 10. Yan. So, ngayon, tingnan natin ano yung GCF nito, greatest common factor. X, di ba? Kasi hindi naman magkapareho yung factorable yung 3 kasi prime na sila, 3 at saka 2. Na already prime number. So, x, labas natin yung x. Ano natira dito? 3x plus 2. Ito, ano yung kanyang factor? 5, di ba? Silabas natin yung 5, positive 5. Tapos, ano natira dito? 3, kasi 3 times 5 is 15. X plus, nilabas na natin yung 5 kaya natira 2 na lang. Kasi 2 times 5 is equal to 10. Ano yung na-notice nyo? Ito 3x plus 2 ay may 3x plus 2 din dito. So, ipa-factor out natin. So, we have 3x plus 2 and then x plus 5. So, yan na yung kanyang factor. Okay, isang example pa para nang sa ganun ay ma-practice. Kasi kailangan lang naman sa mathematics, kailangan ma-practice ka. Pag mas marami kang problem na na-solve, ay mas marami yung chances. Di ba? Parang raffle. The more entries, the more chances of winning. Sige. Dito tayo. On number 3. Another example. Example letter C. If we have here, sorry, 3x squared minus 14x natin minus 40, that is equal to 0. Ito napakataas na ng ng number na to. So, pag medyo mataas, dun ka lang talaga mahihirapan. Mahirapan sa paghanap ng factor. Kasi imagine mo yan, tingnan natin. Yung A mo is i-multiply mo dun sa C, which is 3 times negative 40, and that is negative 120. So, si 120 ngayon, ipa-factor out natin para makahanap tayo nung pag pinag-add mo ay negative 14 yung magiging kalalabasan. So, ano yung laki niyan Kailangan dapat marunong ka sa sa prime factorization. So 120, negative to Ano yung factor ni 120? Ang dami. Pwede siyang 60 multiplied by 2. Ano pa? 5 multiplied by 12.
Ano pa? 20 multiplied by 6. And then 30. 30 times 4. 120 din yun. Ano yung magsasatisfy such that, kung titignan nyo, negative to ha. So, dapat pag pinag-multiply nyo to, negative din. So, most probably, yung mga maliliit na ano, kasi negative to eh. Ay, yung mga malalaking number, sila yung may sign na negative. So, kung titignan mo to, ano to? Negative 58. Tama? Ito naman, that is negative 7, di ba? Ito, negative 14. Ito ay negative 26. So, alin dyan yung magsasatisfy? Negative 14. This is negative 14. Ibig sabihin, negative 20 and 6 yung gagamitin natin. Okay? O, sige. Let's proceed. Sabi natin, kukopihin natin yung first term, which is 3x squared. Kukunin natin ito ngayon. Plus 6x. Lalagyan na natin ng 6 ng x. Then yung isa, negative 20x. Okay? Then yung dulo is minus 40. Ayan. Ano yung common dito? Ang common sa kanila ay, titignan nyo, pareho silang may numerical coefficient. So, 6 and 3, ano yung GCF niya? 3, di ba? And then, ito, x squared and then x. Ano yung GCF niya? X. So, therefore, lalabas natin 3x. Ano natira dito? X lang. Ito naman, ilan yung natira dyan? Ilabas na natin yung 3x, kaya ang natira ay 2. Okay? So, dito, ilalabas natin yung both negative para magpa-positive siya. Kasi both meron siyang negative. Ano yung GCF nito? 20 and 40. Di ba 20? So, 20, negative 20. Ilan na lang natira dyan? Yung x na lang. And then, ilan natira dito? 2. So, plus 2. Bakit? Kasi nilabas natin. Pag pinag-multiply natin yung negative 20 times 2, positive 2 is negative 40 yung kalalabasan. Notice, pareho na silang may x plus 2. So, if factor out natin, lalabas natin. So, that's x plus 2. And then, ano natira? 2x minus 20. So, yan na yung kanyang sagot. So, therefore, ang factor ng 3x squared minus 14x minus 40 is equal to 0 is x plus 2 times 2x minus 20. Yan. Yan yung mga tatlong example ng quadratic equation ax squared plus bx plus c wherein a is greater than 1. Yan.